Hey Delicious Peeps, what's up? So, marami sa inyo nagtatanong kung legit ba or perhaps napapaisip kayo, legit kaya yung Temu? Or perhaps ang tawag nyo dyan, Temu, whatever, parang YouTube, Pilipinas. I will call it YouTube. But anyways, going back to Temu, marami kayo nakikita mga ads, perhaps sa Facebook or sa mga social media. I don't know. Saan mo nakita yun sa'yo? Facebook. Sa akin din sa Facebook. At siguro, yung nire-recommenda nilang item sa'yo sa Facebook, depende sa kung ano yung mga binabrowse mo rin sa Facebook ng mga products. Ako sa Facebook Market, marami akong chine-check ng mga camping items. So, nung makita ko yung ad nila, ang in-offer sa akin ay camping chair. At camping chair na brand na talaga namang gusto kong mabili. Alam ko medyo pricey siya, pero nung makita ko siya sa Temu, ang mura ng offer. So, medyo napaisip ako, legit kaya to? Kasi yung iba, hindi nila alam, kagaya ba to ng Wish or Amazon? Or Shein. Or Shein. Shein. Or Shein, whatever. So, Temu is para siyang ano rin low-cost shopping. Discounted shop, ganun yung tawag nila. Para din siyang Wish. And then, may Chinese character ka makikita. So, parang minsan magpapaisip ka, legit kaya to. Ngayon, in this video, papakita namin sa inyo yung first batch of products na binili namin from Temu. Kasama na nga yung camping chair na sinasabi namin sa inyo. Wala nang marami pang dada. Let's jump into it. Right, so unang product na pinili ko dahil kailangan ko din naman talaga siya ay itong belt, okay? So, automatic leather belt. Actually, hindi naman ata kasi siya leather. So, yan siya. Automatic kasi yung buckle niya, yung ganyan, ipapasok mo lang siya dito and then mag-i-engage na yan. Wala nang butas. Ayan, and then pag re-release mo, meron siyang adjustment dito, whatever. Meron siyang something dyan. Okay? Ma-adjust mo pa rin yung haba niya kasi pwede mong putulin dito and then iipit mo na lang pagka naputol mo na. Something like that. So, ganyan. Okay. So, makikita nyo naman yung quality. Okay naman yung quality niya for me at least. At bakit ko masasabing okay? Kasi mayroon akong binili dati sa Amazon. Direkta yon from Amazon. Tumagal sa akin ng 4 years, 5 years I think, bago magkaroon ng konting break dito. At masasabi ko, kamukhang-kamukha siya. Nag-iba lang ng konti yung buckle niya dito, yung design. Pero gusto ko kasi simple, minimalist. At kaya ito pinili ko. Pero yung ganito, yung mismong belt niya, parehong-pareho. Galing yun sa Amazon. Bakit? Bakit kaya gano'n? Kasi yung mga nag-bebenta naman sa Amazon, galing din naman talaga sa China. And by the way, yung mga products ng Temu, most of them are coming directly from China. So, di na ako na-surpresa doon. But, I am happy na yung quality na binili ko dati sa halagang, I think, 6 pounds, 8 pounds. Mura lang, di ba? Sa Amazon yun, Pero ito, sa Temu, ang sabi sa resibo, 4 pounds lang yung bili ko. 4 pounds is approximately how much? 240, 230, 230, ganyan. 230 to 250 pesos. Di na masama, di ba? Sa Pilipinas, baka mas mahal pa nga yan So, ito yung unang item. At masasabi ko, 4 stars para dito. Kasi, alam kong kagaya siya nung dati kong belt na may tumagal naman ng 5 years, hindi na masama for that amount. Ito, same quality, kagaya nung ina-expect ko. So, 4 out of 5. Bakit hindi 5? Kasi hindi naman talaga, sabi doon, genuine leather siya. Pero, alam ko hindi siya genuine leather dahil nga nagkaroon ako ng kagaya nito. Second item na binili namin sa Temu, ito ay nakatuwaan lang namin. Parang nalagyan siya ng cotton buds. Okay? Parang cotton buds dispenser kind of thing. Ngayon, I would say, medyo hindi siya very useful kasi makikita mo sa picture, pantay-pantay yung cotton buds. Pero dito, nagki-criss-cross kasi siya. So, hindi rin siya talaga perfectly lumalabas na pantay-pantay na ganon. Pero, cute siya. Magkano ba to? Less than 2. Less than 2 pounds ko to dati binayaran, alam ko Pero ngayon, nakalagay 2 pounds. I think yung belt, mas mura pa nga sa 4 pounds yun dati But anyways, cute siya. Lagi kasing yung cotton buds namin nakalagay sa plastic na packaging mula nung binili. O kaya naman yung karton kung Johnson & Johnson's yan. So, okay din naman. Ano masabi mo rito? Not bad. I-score mo to ng 1 to 5. 3.5, yeah. Sa akin, mga 3 stars lang to. So, medyo mas generous ka pa. So, lagyan natin dyan yung items natin. Sunod natin tong kay Mami. So, anong masasabi mo dyan sa damit na yan? Binili ko yan without her knowledge. Hindi pa niya alam na bumili na ako sa Temu ng mga products. Hindi niya ako tinanong bago ako. Hindi ko siya tinanong. Pag mag-check out. Hindi ko siya tinanong. So, medyo kailangan kong mag-ingat sa pagkuha ng size. So, tinignan ko lang yung iba niyang dress sa closet. At nag-match naman. Kamusta yung fitting sa'yo? Okay naman yung fit niya.
Ganda yung fit sa akin. Sakto yung size. At yung tela niya, sakto sa weather today or this summer. This summer. Susuot ko siya. Oh, nag-hoodie lang kami. Hindi naman ganun kalamig. Actually, nag-hoodie lang kami para naman presentable kami sa camera. Pero yung design as is kung ano yung nakalagay doon sa Temu app, sa store, sa ad posting, same siya yung design niya. Summer dress talaga siya. Oh, I'm not expecting too much dun sa kapal ng tela. Talagang pang summer talaga siya. Yung stitches niya, yung hems, okay naman. Okay naman din. Okay naman siya, no? Para lang din siyang high quality divisoria, whatever, no? So, yung isa sa kanila, halagang 6 pounds mahigit. Yung isa, halagang 7 pounds mahigit. So, nasa 300 to 350 pesos each. Not bad. Are you happy with that? Yeah, I'll give it a 4. 4. I would give it, 4.5. Kasi natsambahan ko yung sukat. Sakto siya sa sukat ng damit mo. So, kung concerned kayo sa mga sukatan ng damit, so far, ito pa lang naman yung damit na binili namin. Siguro order kami next time para sa mga bata. Pero so far, ito, okay siya. Yung sukat, match siya. So, kung anong sukat nung bibilin mo sa M&S or sa Zara or sa H&M, pareho siya. Okay? So, nakatatlong items na tayo. Right, so fourth item na binili ko sa Temu, nakita ko lang siya sa isang tech reviewer sa YouTube Shorts na bumili siya. For me, out of fun, bumili din ako. Mahilig din naman ako sa mga ganitong devices. At magkano nga ba ibili ko rito? Hindi ko alam kung magkano ang presyo ng legit or original na ganitong item. But ito, it was only like 7 plus pounds. Around, 7.8, 7 point something. At ito ay a pair, masyado siyang maliwanag. Yan. A pair of headphones or earphones rather. So, a pair of earphones na mukhang Apple AirPods. So, kamusta ba siya? Ito siya. Chinarge ko siya dito sa wireless charger dock natin. At ganito ang itsura niya. Wala siya masyadong kung ano-anong tatak-tatak pa. Pero ito ang itsura niya. Yan. Kukunan natin ng malinaw yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, hindi ko alam kung anong version to, whatever version. Tinignan ko lang kung ano yung magandang review doon sa Temu. So, para di siyang Amazon or other shopping apps na merong review or may 5 stars, whatever. Kung okay siya. Tsaka, makikita mo, may picture ng may actual pictures ng mga bumili before. Meron din silang mga, of course, comments or review written there sa Temu, no? So, ako, ang nangyari dito nung una, okay, gumagana siya sa iba kong devices. Pero sa iPhone, parang yung dating niya, parang radio. Ngayon, nakala ko, parang sablay. Parang radyo yung reception ko. So, hindi na rin ako na-surprise. I'm not expecting a lot. But I feel like I paid too much for that quality. Ni-research ko, kasi bakit ka ako gumagana doon sa aking iPad? Gumagana sa Android phone? Gumagana sa Android tablet? Hindi ko tinry sa laptop. Ngayon, tingin ko, baka ang problem, malinaw yung reception dun sa other devices. Sabi ko, baka yung problem ay sa iPhone. Ngayon, naka-activate pala sa iPhone yung parang headphone adaptation whatever thing. So, pakita ko sa inyo. Sa iPhone, may makikita kayo na pag tinype mo yung sa search bar yung headphone accommodation. Yan. So makita mo, headphone accommodation. Naka-on yan before. Ito, naka-on siya. So nung naka-on yung headphone accommodation, si iPhone maggagawa ng adjustment para i-accommodate yung headphone. Maybe para yung balance ng dating ng tunog ay okay or what. At ngayon, hindi siya nag-work properly dito sa AirPods na galing sa Temu. Nung in-off ko yung headphone accommodation function or feature na yun, naging malinaw yung dating niya. So, ngayon, nagagamit naman siya ng maayos. So, ito yung fourth one. I would say, masasabi ko sa functionality, nire-recognize talaga siya ng iPhone na AirPods. Makikita mo dito kung meron ka nung floating pill ng iPhone 14 or whatever version pa na later or mas malaki. Makita mo lalabas talaga dito yung logo ng AirPods. And then, mare-recognize din siya sa AirPods. Meron din siyang warranty sa Apple Care or whatever na ganyan. Meron din siyang version na nakalagay. At para siyang legit na AirPods. I said never akong bibili ng AirPods kasi hindi ko siya kailangan. Marami akong functional na earphones and headphones and I'm happy with that. So I only bought this one out of fun and out of interest. Pero tingin ko working naman siya. So, what rate would you give? So tingin ko tatagal naman siya. I would give this, I would say 3.8.
So, mayroon pa ring 3 sa unahan pero under pa rin siya ng 4 kasi yun pala yung problem niya, yung connection, yung Bluetooth connection. Minsan parang pag malayo yung device mo, napuputol yung connection, bigla na lang mawawala. I mean, connected siya pero parang madidetect ni iPhone or ni iPad na hindi siya nearby. Parang magpo-pause yung video or yung podcast or yung music na pinakikinggan mo kasi nagkakaroon ng problem sa connection ng Bluetooth. Yun lang. I mean, what could you expect? I only paid £8 for this one. So, but overall, kung nakaupo ka lang, hindi ka galaw ng galaw, music ka, ma-maintain mo yung distance ng device mo doon sa AirPods, then it's fine. I watched a movie with it. I'm happy with it. So, last item na I'm very happy dito sa purchase na to is this one. What is this? This is a nature hike collapsible camping chair. So sa mga outdoorsy dyan, lalo na sa Philippines, alam nyo na ang nature hike na brand is somehow hindi basta-basta. So ayan siya. Ayan. So ito naman, sa dami-dami kong nakitang ad ng Temu sa Facebook, ito yung talagang nakahook sa akin. Yung iba, ini-ignore ko lang yung mga ads before eh. Pero nung makita ko to, tapos yung presyo niya ay parang nasa 12 pounds. 12 pounds ba? Yeah, 12 Kaya may pounds. alala mo? Original price niya is ano? Oh, 12.29. So magkano yung 12 pounds sa piso? Around Ang 10 pounds 900. 600, so mga ganyan, 850, 900, no? So, But mura ang na to. original price niya is 60, Original price nito, 70. busan natin. Ngayon, yung original price niya is actually 70 pounds. So like, magkano yun? 70 pounds is like 5,000 plus, 5,000 no? plus. Mga ganyan around. Pero discounted price niya ngayon is 29.47 pounds, which is approximately 2,000 pesos. Mura pa rin. Or I think just reasonable kung sa Philippines mo siya bibilin. Pero alam ko mas mahal to sa Pilipinas in peso eh. Pero 29.47 yung regular, well not regular but usual discounted price niya ngayon. But since first purchase ko siya noon sa Temu, mas mababa yung presyo niya. Kaya ginrab ko na. Sabi ko credit card naman gamit ko. By the way, with all my purchases online, credit card yan. Hindi dahil wala akong pambayad pero for security reasons. So, credit card naman, madaling i-reverse or i-refund yan kung hindi man legit yung Temu that time. So, ayan. First time ko tong buksan. Actually, syempre, first time ko buksan. Dahil hinintay ko talagang mai-video natin to. Yung kulay niya, legit. Ito, I think legit naman talaga siya. So, complete items din siya na nakikita mo or nakita ko online. So, ito yung carrying bag niya. I wanted to buy more of this kasi pag nagka-camping kami, yung mga collapsible chairs namin, mahaba, malalaki. Ito, literally, very collapsible. Malaki siya pagka binuksan mo, pero maliit siya pag pack away mo siya. So, ito yung mismong upuan. Okay. Hindi ko na siya i-assemble dito. Pero, the quality is really nice. Ayan. Stitches and everything. Ang ganda. Yung material niya. Legit. So, legit siya. Hindi na siguro in question yun. Meron siyang padding dito. Meron mga selection na walang padding or mas maliit. So, kinuha ko yung pinaka high-end or top of the line niya. And then, ito yung pinaka framing niya. Which is, of course, legit din. Okay. So, I'm very happy. Yun yung talagang dahilan kung ba't ako napahook dyan. So, ngayon, nakita namin, okay yung mga first purchases namin. Kaya, nagtingin pa kami ng ilang kailangan namin. Kailangan. Para binili namin sa Temu. Ito, i-rate ko to, I would say 5/5. Kasi, grabe yung na-discount ko dun sa nature hike na camping chair na to. This item, 5/5 sa akin. Kahit biling ko siya ngayon ng regular price kung kailangan. Hindi ko pa kailangan ngayon eh. Kasi, pag-check mo namin yung iba namin kasi functional pa naman yung iba naming camping chairs. So, hindi pa ako bibili. Pero kung kailangan ko talaga, I'm happy to buy at this current discounted price na 29 pounds kung kailangan talaga namin. Anyways, may mga ilang tanong kayo syempre na gusto nyong masagot. Tatry natin sagutin. Kung meron kaming ma-miss, pakilagay nyo lang sa comment section below. Right, so number 1, what does Temu means? I think yung Temu means, sabi sa Google, team up, price down. Team up, price down. Kaya ata, yun yung Temu. Just a good to know thing. So, is it legit or is it a scam? Well, I would say, it's not a scam. It's legit. Dumating yung mga products, yung quality nila is kung ano yung expect namin. We're not expecting too much for the prices that we paid for them. So, it's legitimate, I would say. Hindi siya scam. The price is low because, bakit? Yun yung siguro yung tanong, bakit ang mumura? Kasi directly from the manufacturer siya. Walang middleman. Directly, usually, most of them from China. Hindi
kagaya nung sa Amazon na yung mga seller na Amazon, ini-import nila from China, not through Temu perhaps, but through direct communication from the producers or the, what they call this, manufacturers. Tapos, papost nila sa Amazon, bibenta sila with profit margin na yon, of course. May tubo na yon. Yun, bakit siya mura? Kasi direct siya sa suppliers. Gano'ng katagal yung delivery? Since manggagaling pa yung mga products sa China, it will take 1 to 2 weeks. But with our experience, I think 5 to 7 days lang dumadating na siya. Ngayon, are the products good? Nakita nyo naman, pinakita namin sa inyo. For us, at least 3.5 out of 5 stars. Decent. Okay, don't expect too much for what you're paying for. Would I recommend? Well, perhaps if you are matyaga sa paghanap ng mga produkto, pagtingin ng mga review at gusto mong makatipid, then I would recommend using Temu. Kasi para din naman siyang Amazon. Cheaper lang. At kung hindi nagmamadali, mahanda kang maghintay sa delivery, then Temu, I think, give it a shot. It's not bad. You can always use the link in the description below. Makakakuha kayo ng discount. Meron din konting discount sa amin sa Temu pag ginamit nyo yan. Pero makakakuha kayo ng malaking discount pagka ginamit nyo yung link namin. You can always go directly to the app. It doesn't matter. But if you want to just go there straight from this video, use that link, register kayo, then try some small purchases muna para ma-check nyo, ma-try nyo. And then, I think there's some minimum amount para sa free delivery. Free delivery siya, by the way, if you reach a certain amount. I think 10 pounds initially. Can you return the product? Yes, you can return the product. Or you can have a refund at least. Some items, kung hindi naman ata siya ganun kamahal, i-refund nila yung bayad mo na hindi mo na kailangang i-return yung physical product. And also, if you use your credit card company is part of their service, of course, is bigyan ka ng refund for those, what I call this, complaints or concerns na parang na-scam ka or whatever. Credit card company, re-refund nila yan. But again, Temu itself can give you a refund and return policy is available on the app. I think may 90 days return policy. And if you return the product within 30 days after mo siya ma-purchase, marirefund ka ng same amount. Pero beyond 30 days, within 90 days, but beyond 30 days, parang magkakaroon na ng price difference sa refund mo para sa item na gusto mong i-return. I think depende kung nagtaas kasi yung presyo ng product or nagbaba, magkakaroon ng price difference sa kung magkano binili mo siya. Okay? So yun lang from this video, and that is all for entertainment only. Do your own research then, syempre. Pero sana natulong kami na bigyan kayo ng konting information regarding sa shopping sa Temu. So if you haven't subscribed to our channel yet, consider subscribing now and give this video a thumbs up. And sa next naming video, perhaps pakita din namin yung next batch of purchases namin. So, always remember to share a smile. And spread the love because life is delicious. We'll see you in the next one. Bye!